Ate Gemma, aga mo naman magwalis. Mas mabuti ng maaga. Mas nakakatamad magwalis mamaya pag mainit na dito sa labas. Sabagay. Tsaka mukhang mamimiss mo magwalis dito. Malapit na alis mo, di ba? Oo, kailangan na eh. Buti ka pa, Ate Gemma. Gustong gusto ko rin talagang magtrabaho abroad pero wala naman ako mapag-iiwanan sa mga anak ko. Ay sus, hindi mo naman kailangan mag-abroad. Maganda naman ang kinikita mo sa pagbebenta ng ukay online, di ba? Nakita ko nung nakaraang nag-live ka. Ang dami mo ng viewers at minors. Yun lang ate, hindi lahat ng minors ko nagche-check out talaga. Yung iba, mga joy-joy lang. Nakakainis nga eh. Effort na effort akong isulat mga pangalan nila tapos ganun lang yung gagawin. Matrabaho rin kaya. Isosort ko pa yung items. Ay, ang dami ko pang nasasayang na oras dahil sa mga pasting walang magawa sa buhay. Sa bagay. Pero maganda rin yan kasi hindi mo na kailangan umalis. Makakasama mo pang mga anak mo. Mababantayan mo sila. Masusubaybayan mo yung paglaki. Samantalang ako, hanggang video call na lang muna sa loob ng ilang taon. Hayaan mo na Ate Gemma. Para naman yun sa future ng mga anak nyo. Tsaka, mabilis lang naman ang panahon. Baka hindi mo namamalayan, nakauwi ka na ulit ng Pilipinas. At malay mo, pagkatapos nun, hindi mo na kailangang mga ibang bansa ulit. Nako, sana nga. Kaya sisikapin kong makaipon bago umuwi rito. Tama yan, Ate Gemma. Pero, huwag kang makakalimot ha. Ambunan mo naman kami ng grasya. Syempre naman. Si Kuya Reynan, siguradong malulungkot yun pag alis mo. Tsaka mamimiss ka nun ng sobra. Napag-usapan na namin yung tungkol doon at ayos na rin sa kanya. Buti naman kung ganun ate. Pero syempre, lalaki yun si Kuya Reynan. Alam mo na, yung pangangailangan niya bilang lalaki. Ay nako, mas mahalaga sa kanya yung kinabukasan ng mga anak namin kaysa sa pansarili niyang kaligayahan. Tsaka may tiwala ako sa asawa ko, kaya hindi ako natatakot na iwan siya rito. Huwag kang mag-alala Ate Gemma. Babantayan ko si Kuya Reynan para sa'yo. Ako nang bahala manampal sa mga papansin sa kanya. Basta pagbalik mo, yung pasalubong ko ha. Ikaw talaga. O sige, bantayan mo si Reynan. I-report mo sa akin kapag may dinala siyang babae sa bahay. Pero sa tingin ko naman, malabo talagang nangyari yon. Nako ate, kahit gaano ka-loyal yung isang lalaki, pag inatake ng kakatihan, walang imposible. Dear love, ako si Gemma. Kasal kami ni Reynan at may dalawa na ring anak na parehong nasa elementary pa lang nung time na magsimula ang ikukwento kong to. Natuloy yung pag-alis ko. Panatag naman ako dahil maalaga sa mga anak ang asawa ko. Kahit nasa Hong Kong na ako noon, madalas ko pa rin namang nakakausap yung asawa ko. Nagkukwento rin sa akin yung kapitbahay naming si Roxanne. Sobrang close kasi namin at natutuwa ako na may malasakit din siya sa mga anak ko. Napanatag ako dahil lagi namang maganda yung sinasabi niya tuwing nagkukwento siya tungkol kay Reynan. Mahal? Ba't naka-off cam ka? May sira kasi frontcam nitong cellphone ko. Hindi ko pa napapaayos. Ganun ba? Ipaayos mo na kaya mamaya. Oo, papaayos ka na mamaya habang wala pa rito yung mga bata. Kumusta naman sila? Ayos naman. Medyo namimiss ka lang. Kakausapin ko sila mamaya. Sige, sasabihan kita pag nandito na sila. Mahal, kailangan ko ng ibaba to. Mag-aasikaso pa kasi ako dito sa bahay. Okay, basta lagi kayong mag-iingat dyan. Tsaka, huwag mong papabayaan yung mga bata. Oo, ako nang bahala. Sige na, bye mahal. Ingat ka rin dyan. Ang tagal niyo naman mag-usap, babe. Pasensya ka na babe. Hindi ko naman pwedeng basta na lang ibaba yung tawag. Baka makahalata na yun sa akin. Hindi siya mag-iisip ng kahit ano sa'yo. Ina-update ko naman siya, tina-assure na wala kang ibang babae. Wala naman talaga. Bukod sa'yo, syempre. Talaga, babe? So, sa akin ka lang? Oo naman. Pero dapat sa akin ka lang din.
Sayong-sayo lang ako. Kaya lang, paano kapag nakabalik na si Ate Gemma? Matagal pa naman uwi nun. Kaya wag mo na munang isipin yun. Ang mahalaga, masaya tayo ngayon. Mahal mo ko? Mahal na mahal. Yan yung gusto ko sa'yo eh. Ang dali mo akong mapasaya. Teka, parang baliktad yata. Mas madali mo akong mapasaya. Basta matulog lang tayo ng magkasama. Ikaw talaga. Hindi lang naman tulog yung ginagawa natin eh. Hindi kasi ako makapagpigil pag naaamoy ko kung gaano ka kabango. Huwag kang mag-alala. Lagi ako magpapabango para sa'yo. Ay, siya nga pala. Nagpipils ka pa rin ba? Oo naman. Kaya huwag kang mag-alala. Hindi mo ako mabubuntis. Paano kung gusto na kitang anakan? Ano? Wala sa usapan natin yun. Ang gusto lang nating dalawa, yung ganito. Masaya lang kapag magkasama tayo. Pero labas sa usapan yung pagkakaroon ng anak. Malaking problema yun. Ay, seryoso mo naman, babe. Siyempre nagbibiro lang ako. Kahit naman gustuhin ko na anakan ka na, alam kong hindi yun pwedeng mangyari. Ayoko ring ma-stress ka kung sakali. Basta ipangako mo sa akin na walang ibang lalaking hahawak sa'yo kundi ako lang. Promise. Yan, ganyan dapat. Pero babe, sa tingin ko magkakaproblema tayo sa biyenan mo. Bakit naman? Kasi bigla-bigla na lang siyang sumusulpot dito. Paano kung mahuli tayo nun? Hindi yan. Magtiwala ka lang sa akin. Nalaman ko na madalas pala sa bahay si Roxanne ang ikwento yun sa akin ni nanay. Nung una, dinadaan sa pagdadala ng lutong ulam o kung ano-anong pagkain para sa mga bata. Hanggang sa nakikita na rin ni nanay na masayang nagkukwentuhan si Roxanne at Renan. Magkainuman pa raw minsan. Doon na siya unti-unting nagduda kung anong meron dun sa dalawa. Kaya isang araw, sinurpresa niya si Renan. At doon na niya nakita ng harap-harapan ang kahalayang ginagawa ng dalawang yon. Humingi ang asawa ko sa akin ng tawad at paulit-ulit na nagmakaawa. Pinatawad ko siya, pero siniguro ko sa kanya na hinding-hindi na dapat maulit yung nangyari sa kanila ni Roxanne. Nangako siya at naniwala ako ron hanggang sa makauwi na ako ng Pilipinas. Babe, mamaya ka na umuwi. Hindi pwede. Baka maabutan tayo nung matandang hukluban mo na biyenan at isumbong na naman tayo sa asawa mo. Hindi siya pupunta dito. May lakad siya ngayon, kaya sige na. Higa ka lang muna. Mamaya ka na umuwi. Alam mo namang namiss kita ng sobra. O sige, pero hindi na pwedeng... Mahal! Nandito na! Bakit kayo magkasama dito sa kwarto? Anong ibig sabihin nito, ha? Ate Gemma! Huwag mo akong maate-ate lintik ka! Nung una pa lang na kinilantari mo yung asawa ko, gigil na ako sa yung haliparot ka! Sobra ka naman! Hindi lang naman ako yung nagloko dito ah! Tsaka masisisi mo ba si Reynan? Ang tagal mong nawala! Kahit ilang taon pa akong mawala, wala ka pa rin karapatang landiin yung asawa ko! FYI, hindi ko siya nilandi. Nagustuhan niya ako. Ganda ko eh. Hindi tulad mo na maagang nabulok. Sige nga, paano pa siya gaganahan sa'yo kung ganyan ka? Wag na wag mo akong yayabangan ng ganyan, ha? Alam kong nag-mature ako dahil sa dami ng ginagawa ko sa trabaho. Pero at least ako, hindi kagaya mo na parang lumamig na kikiam. Ikaw yung maagang nabulok, tanga! Tignan mo nga yung balat mo. Mas bata ka pa sa akin, pero nauna ka pang mangulubot. Inuna mo kasi mga lantari ng asawa na may asawa kaysa alagaan yung sarili mo, pwe! O talaga? Eh bakit baliw na baliw sa akin yung asawa mo? Halos tumulo nga yung laway niya tuwing hinuhubaran ako eh. Pwes, ipadlock mo yung brat panty mo. Nakakasira ka ng pamilya. Matagal na kayong sira. Kasalanan ko ba na hindi na kayang maghintay ng asawa mo? Gusto pa nga ako anakan eh. Roxanne, ano ba? Huwag kang makisali sa usapan, Reynan! Maghintay ka dahil magtutuos tayo mamaya. Ikaw malandi ka.
Paano hindi ka papatulan? Papansin ka! Akala mo ba? Hindi ko alam kung anong ginagawa mo? Padala-dala ka pa ng lutong ulam dito? Anong akala mo sa pamilya ko? Hindi nakakakain ng masarap? Ginawa mo pang dahilan yung mga bata para makalapit ka sa asawa ko! Bakit sirinan pa, ha? Wala na bang pumapatol sa'yo? Kaya nangangabit ka na lang? Napaka-cheap mong babae ka! Cheap na kung cheap! Pero kahit ano pang sabihin mo sa akin, hindi na magbabago yung katotohanang nagkatikiman na kami ng asawa mo. At kahit ano pang gawin mo para patinuin siya, hindi na mawawala sa isip niya yung mga gabing magkatabi kaming dalawa. Napaka-walang hiya mo! Proud na proud ka pa talaga sa kakatihan mo! Lumayas ka sa pamamahay ko! Bawal ang marumi dito! Alis! Aray, teka lang naman! Hindi pa ako nakakabihis. Ay wala akong pakialam kahit maglakad ka ng nakahubot-hubad! Bagay lang yun sa malanding tulad mo! Labas! Halos manginig ako sa galit dahil sa naabutan ko sa kwarto namin ni Renan. Pareho silang walang saplot ni Roxanne. Naniwala ako kay Rena na wala na silang relasyon ni Roxanne. Pero hindi pala sila tumigil. Ginalingan lang nila yung pagtatago ng relasyon nila para makaiwas sa kahihiyan at komprontasyon. Sa ginawang yun ng asawa ko, parang naging bato na yung puso ko. Mahal, di mo na ba talaga ako mapapatawad? At talagang umaasa ka pa na mapapatawad kita matapos mo akong lokohin ng 2 beses? Nagawa mo na nga nung una, tapos pinatawad pa kita. Pero imbis na tuparin mo yung sinabi mong magbabago ka na, inulit mo pa. Ganun ba kasarap yung babaeng yun? Kaya hindi mo maiwan-iwan? Mahal, pasensya ka na. Natukso lang ako. Ikaw na nga nagsabi, di ba? Hindi mangyayari yun kung hindi nagpapapansin sa akin si Roxanne. Tanga! Hindi mangyayari yun kung hindi ka nagpatokso. Kung matino kang lalaki, hindi mo maiisip na pumatol sa iba. Matatanggap ko pang nambababae ka kung may lalaki ako eh. Pero hindi. Nandun ako sa Hong Kong para magtrabaho. Konti na nga lang yung pahinga ko para lang malaki yung maipadala ko sa inyo. Tapos ganito pa yung gagawin mo? Pasensya na talaga, mahal. Babawi ako sa'yo. Patawarin mo lang ako, please. Hindi na, Reynan. Kahit ano pang pagbawi yung gawin mo, hindi na ako uli magtitiwala sa'yo. Sirang-sira ka na sa paningin ko. Paano yung mga bata? Hahayaan mo na lang ba silang lumaki na walang ama? Bakit? Hindi mo ba kayang magpakaama kahit hiwalay na tayo? Magsikap ka rin buwisit ka. Huwag kang umasa lang sa kinikita ko. Magtrabaho ka at suportahan mo yung mga bata. Makapagsalita ka naman, parang ginusto kong nasa bahay lang ako. Kaya namang alagaan ni nanay yung mga bata eh. Yun nga yung una kong plano, di ba? Susweldohan ko na lang sana si nanay. Tapos sinabi mo na ikaw nang bahala sa kanila para hindi na magbayad. Pero ano nangyari? Nangabit ka lang naman. Sa kapitbahay pa. Hindi ko na nga uulitin yun. Huwag naman masyadong matigas yung puso mo, Gemma. Asawa mo pa rin naman ako ah. Alam kong mahal mo pa rin ako kaya please naman. Bigyan mo pa ako kahit isang pagkakataon. Ayoko na, Renan. Oo. May konti pa rin akong pagmamahal para sa'yo. At oo, pwede ko pang gamitin yun para mapatawad kita kahit paunti-unti. Pero alam mo kung anong problema? Yung ginawa niyo ni Roxanne. Hindi na yun mabubura sa isip ko. Kahit ano pang pagpapakatino yung gawin mo. Na kapag napalapit ka na naman sa ibang babae, kung ano-anong maiisip ko at pag nag-aaway tayo, paulit-ulit kong babalikan yung nagawa mong panloloko sa akin. Mas gusto mo ba yung ganon? Kaya para sa ikatatahimik nating dalawa, bumitaw ka na, Reynan, please. Hindi na uubra tong pagsasama natin. Pagod na rin akong umintindi. Kaya tapusin na natin kung anong meron tayo. Dear love, nakipaghiwalay ako kay Reynan. Wala na rin man siyang nagawa kundi ang bumitaw.
Naghanap na rin siya ng trabaho para makapagbigay sa mga bata. Bumibisita rin siya para makasama ang mga anak namin. Naging civil na lang kami sa isa't isa para sa mga bata. Malaking pagsubok talaga sa isang relasyon ng kahit na anong tukso. Marami ng pagsasama ang nasira. Hindi dahil sa kakulangan sa pagmamahal, kundi dahil sa panandaliang kaligayahan na mali. May mga tao namang bukas sa pagpapatawad at pagbibigay ng second chance. Pero yung peklat na iniwan ng sakit na naranasan ng taong yon, habang buhay na sa kanya at hindi na mabubura. Metro's #1 Love Radio. Basic!